nakikita natin ito na ang movement niya at ang movement ng mga bacteria at mga viruses ay engaging all humanity. Saan kayo nakahanap? Na isa lang. Wear masks, stay at home. So kung ito man ay tinatawag nating problema, krisis sa mundo, paano nating titingnan ito? Ayon sa salita ni Kristo. At paano natin titingnan ang salita ni Kristo na maramdaman natin na buhay at gumagalaw ang kanyang grasya? Sipipin, His grace is active. His work of redemption is basically active right now.